Hello mga yan, good morning, this is CBTV. Please na po ito sa my YouTube channel. Ito sa bottom part sa video na upload ko. Kami dito ngayon kay Boss Robel, no? Ikakabit niya yung itong Honda Supremo TMX 150 dito sa nabili na dito sa shop niya. 33,000 to mga yan. Presyo nito yung sidecar na to. Kung yan, samahan niyo ako, tara na. Yung presyo ng sidecar na ikakabit ni Boss Robel. Ito mga yan, 33,000 ito. Ito yung mga motor, yung Honda Supremo. Ikabit na yan sa sa kakabit dito yung kung ano yan, pagkakabit dito dito naman yan, naka-impact na siya. Dito may barrier. Presyo ng sidecar na nakalitin ko yan, 32,000. Kung yung mga yan, mga baligal ko niya, search ko lang yan sa mga ibang vlog ko, tapat lang sa mga 18 square. Yan, sa last one na yan, gabi sa 1, more power, and keep safe, and bye-bye!